What's up mga paps? Fight day subong Mayweather versus McGregor. Tisa dyan mangita ko sang lugar nga pwede namon tanawan. Pero nag-offer ako ni amigo nga may ara to siya pay-per-view. So makadto ko to subong. Sa dyan sigurado. Mata? Uli? Ha? Uli ka na eh. Tanaw ta ano McGregor? Subong na mo. Ayos. Ayos. Bala yung Mayweather versus McGregor nga fight. This is a long-awaited fight between boxing's best boxer versus isa sa mga phenomenal fighters ng UFC. So, sadya ni actually divisive kay damo man fan si McGregor. Kay siyempre daw damo gyud man kakontra kay Mayweather. Kay pareho man lang sila tikalon. Sadya kay ang duwa ka tikalon, maaway. Pero personally, mas namian ako kay McGregor. Eh, sadya yung pagkatikalon niya. Okay? Kay Mayweather, medyo nanoy na ko yan sang iya pagkatikalon. Pero, para sa akon, personal pick ko niya, si Mayweather, ganyan mo daw. Siyempre, boxing niya mo. Boxing rules. So, I know for sure nga si Mayweather madaog. Kung totoo, din yung away. Siyempre, may mga conspiracy theories man kita. Na mga amon ni sindikato man drama-drama, glorified sparring malang na kuno mo. Pero ang madaog Mayweather mangyapon because mas dako ang at stake sa iya. Kaya syempre may ginalagas ang record niya 50 wins without a loss. Mas dakong nakataya para sa iya. But McGregor is very lovable. Damo siya fans, mga rabid fans. Makita na kami anay ni Coach Hilton. So makita na kami sa Supermart anay. Dayon madiretso kami sa gym, sa Iron Forge Gym. Kay dito kami matanaw. Free pay-per-view. Woohoo! Mabakal tanay sang manok para may karon-kanod man ang grupo karon to. Dalata foods, okay? Ari kita sa baliwag subong. Alright. Jumbo. Oh. Chapa lang. Oh, sarang pwede na. Ha? Hindi, chapa lang. May pinanjit siya ron tayo. 25. Sila. 25. Thank you, Bart. Okay. O mga paps, sari ko subong sa Iron Forge. Sari ka lang ako niya. Siya na ang king of Iron Forge too. King gid yan. Lord yeah. Thank you siya, sponsor ng pay-per-view. Ano ka, Conor kung Conor ka kung Mayweather. Wala balls magpili side. Mga ganyan masalo ko, tanan nila upos na Shin. McGregor sila tanan mo. Ikaw boss, McGregor mo mapusta ko sa Mayweather. Okay. Shin tanan. Ikaw. Galing ka mangkot. Kulay na pugaon ng Shin subong sa sitwasyon. Pugay sa kapakit. Di pugay sa bakit. Mga ganyan mo. Di Mayweather tanan. Galing gusto naman McGregor magdaog. Di galing may isang pusta. Di salong mo na lang ang pusta sang tanan. Nakapusta na sabi mo. Double black. Sino mo nang si Mayweather nung si McGregor? Pacquiao na sa? Pacquiao kayo, no? Mayweather. Mayweather, no? Boxing hero mo, no? Dabla? Yawan na yung Mayweather. Dako ang gatandao na si Mayweather. Subong daw gadako ng iyang. Pwede ikaw yapat McGregor na siya. Todla. McGregor ka ba't siyagan ko Ano McGregor ba na si partner mo? Ba't siyagan Ano kaya? Comment na sa Mike Tyson. Kita lang yung Mayweather galit niyo. Ano ka na? Mayweather group? Mayweather group na. Okay. Ano yung McGregor niya? Okay. For the record, di ba ito? Si Demi Lovato, galing! Okay. Hindi pwede na pa sa Facebook part. Take down na. Hoy, Jay! Get live mo? Kita mo din sa confidence. Guyo. Kita mo? Din sa confidence.
Gago, Jay. Paan siya? Ring jitters. Take down na. Pirated na part! Take down na. Ang imo account ano, pati ka. Sige ya. Kalubisyo mo, tinigal sa pagkatao mo, halos na nagsulot sa bulsa mo, di talang dilim sa ating mo. Sugidiri, sugidito, hindi mo kinaangkol mo, pati patay kinabuhi mo, di talang dilim sa ating mo. Adik, kalagadik, adik, kalagadik, adik, kalagadik, puro lang sugid, wala to pa, yuling mo ng adik. Ano niya mo? Okay, 5th round na. Pagkabansin na sa may weather. Kaya ng groove ya. All body shots. Ang nagtubong sa kung dumaperdi ka, makabansit. So, kapati shot sa may weather. Muna iyang investment. Gabat shot na si Parang Connor. Dulipungan niya, no? Dumalipong na sa? Experience. Malipong sa kakapoy, guru. Langga ko si Connor pero boxing niya eh. Kaya nang mag-round 8 mo, kinuha ko ng reviews ko. Ay! Ayos. Huwag mo nakibot eh. Okay lang yan. Mayaman ka na, okay na yan. Kaso Bato ito. Tunog daog lang sa loto. Daog. Very good. Wala kang giretso. Very rich. Salamat. Sila ni Pacquiao kay patay sa. Tatsyon sa ni Pacquiao. Kay si Pacquiao kung taon mo ya, hago agad ya. May mga bago man sa mga improve on hands ya. Te, ayos nga Bart, tama na. Thank you. Thank you. Nice. Tede ka mo tane. Pops, you're the man. Thank you. Good. Good. Ikaw, yan naman, bal mo. Anong, any comments sa away? Gamay ang pusta. Mo plus ang imo pagin nga mga amigo. Dako tani, no? Labot 50, sobra go. Tako tani, no? Sige lang, mo kinaya. Tikay ambal basta boxing. Boxing na yan mo. May weather na yan. Ang style. Oh, na iya. Oh, no. May Hindi ba? Tin ka na. Galing kay ti. Sulong-sulong pa to gani mo. Pre pa mo. Gani. Te, why? Siyempre, basta boxing na yan. Siyempre, may weather na. Amo na lang ano sang boxing. Perdiyon lang siya sang kurpe lang. Wala pa kagi, away boxing. Okay, so sunod naman niya vlog Thank you. Bye. Ayuling mo ng adik, kalagadik, adik, kalagadik, adik, kalagadik, puro lang sungit, wala to pa, ayuling mo ng